salamat po ang susi rin upang tayo lubos na pagpalain ng ating Panginoon. Ang ating pong tuloy-tuloy na pagbibigay ng ating tithes and offering, ang pagbibigay po ng ating mga sacrificial giving, ang pagbibigay ng ating first fruits. Mga kapatid, naranasan na po natin ang magbigay ng first fruits. Amen? At naghirap po ba tayo? Hindi naman, di ba? Lalong pinasagana ang ating buhay ng ating Panginoon Diyos. At samahan mo nga po ako, mga kapatid, na basahin natin ang Lucas. Lucas 12, verse 15, versikulo 15. At sinasabi dito, basahin po natin mga kapatid. At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan. At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinhagang ito, ang bukli ng isang mayaman ay umani ng masagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, anong gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. Gigibayin ko ang aking kamali at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ani at ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian, hindi na akong kukulangin habang buhay. Amen. At tumalun po tayo. At ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, hangal, sa gabing ito ay babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihanda mo? Ganyan ang sasabitin na nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Amen po. Siyempre po, hindi naman tayo ito. Ito po yung kwento nung magkapatid na yung isa pong kapatid ay hinihingi na yung kanyang mana. Inutusan niya si Jesus na turuan o sabihin sa kanyang kapatid na ibigay na sa kanya yung kanyang mana. Amen? Ngunit ito po ang sagot sa kanya ng ating Panginoon. Huwag daw tayong manangan sa laki ng ating kayamanan o sa dami ng ating mga kayamanan. Amen po. At syempre tayo nga po mga taga-kingdom ay pinasagana na ng ating Diyos. Amen po ba? At muli nagpapaalala sa atin ng Lord na huwag natin isipin na kumpleto na tayo. Ayan na, marami na tayong pera, nasa atin na ang lahat. Andiyan na, mandiyan na yung ating mga kotse, magandang bahay, tirahan. Amen? Pero sabi nga ng Mark 8 or 8:37, na aahin ba natin ang kayamanan o ang makamtan man natin ang lahat ng yaman dito sa mundo kung ang buhay naman natin, ang kaluluwa natin ay tutungo na sa impyerno. So useless din. At sinabi nga dito, yung mga nagtitipon ng kayamanan para sa sarili ay dukha naman sa paningin ng ating Diyos. Amen! Pero hindi tayo yun sapagkat tayo ay mga anak ng Diyos na patuloy na nagbibigay ng ating tithes and offering, lalong higit ang ating first fruits. Amen po. At diba nakakatuwa na napakaganda palagi ng sinasabi ng itinuturo sa atin ng lingkod ng Diyos. Kung mahal natin ang ating Panginoong Diyos, sa Kanya natin ibibigay ang ating kayamanan. Di po ba? Kung nasaan daw ang ating puso, doon natin inilalagak ang ating kayamanan. So kung mahal natin ang Diyos, ilalagak natin sa Panginoon ang ating kayamanan. Amen? At hindi tayo manghihinawa na ipagkaloob ang ating tithes and offering at lalo higit nga po ang ating first fruits. Na kung saan ang ating first fruits ay malaki sa malaking kumita. Pero hindi naman po yun ang batayan ng ating pagbibigay. Amen po? Tayo ay nagbibigay na nagagalak ang ating puso, yung ating the best ang ating ibinibigay. Ibinibigay natin ang ating best sa Lord. Amen po? Di po ba ibang kaligayahan ang ating nararanasan kapag ibinigay natin sa Lord ang para sa Kanya? Di po ba? At sabi nga, di ba lahat naman tayo talagang nagnanais na maging mataas ang ating antas ng pamumuhay. Yun nga po,
ang sabi ng Biblia, kung susundin lamang natin ang lahat ng kautusan dito. Yung Joshua 1:8, 'di ba sinabi doon, kung susundin lang natin, tutuparin natin ang lahat ng nakasulat dito, isa sa kabuhay natin ito, ang ating buhay ay mananagana at magtatagumpay. Amen? Hello, mga kapatid. Alam niyo po, tunay nga po totoo na ang biyaya, ang pagpapala ng Diyos ay hindi matagal pa. Hindi bukas, dahil sa ngayon ay nararanasan na natin. Amen po? Amen? Gusto ko pong i-share sa inyo mga kapatid. Alam niyo, totoo po yun na hindi natin inihintay yung mid of the year pa or yung huling buwan pa ng taon para matupad ang prophecy ng lingkod ng Diyos. Ngayon pa lamang umpisa ng buwan, ay nararanasan na natin ito. Amen? Ako po sa tindahan namin, alam nyo, natutuwa ako sa Panginoon sapagkat hindi ko alam kung saan ang gagaling yung mga customer ko. Hindi ko po sila kilala na ngayon. Yung mga dati na wala, bumabalik. Pero may mga bago na tunay at wala na pong paglagyan sa aming kainan. Nag-waiting na po yung iba. Amen po, paano tayo hindi magpapatuloy sa ating Panginoon kayong nararanasan naman natin ang mga biyaya niya. Amen po? Diba, parang bakit ba ako maghihinayang kung ibigay ko yung first fruits ko? Bakit ba ako matatakot? Eh si Lord din naman ang nagbigay niyan sa akin. Diba? At kagaya nga po nung binasa ko, dumami man ang ating mga kakayamanan sa mundong ito. Kung bukas naman o mamayang gabi, kukunin na yung ating buhay. Amen po. Di ba, liwala rin yung ating mga pinag-ipunan? Eh ngayon pa lang, yung mga kayamanan natin, ipunin na natin para sa Lord. Ibigay na natin. Ibigay na natin ang ating the best sa ating Panginoon dahil alam naman natin na si Lord ang ating best giver. Amen? Sabi nga nung isang kapatid nung nag-promise yung likod ng Diyos, new cars, bagong bahay, magaganda, mga electronic gadgets, di po ba? Sabi niya, akin ang isa doon. Siyempre, gusto rin natin, akin din ang isa doon. Amen? Atin din ang isa doon sa mga promise niya. Pero ang lahat ng yan ay mawawalang kabuluhan po, mga kapatid, kung hindi tayo magsasakabuhay. Kung hindi natin tutuparin ang ipinapagawa sa atin ng ating Panginoon. Simple lamang po ang pagbibigay ng tithes and offering. Amen. Sanay na tayo dyan. Liko-liko na nandito tayo sa ating gawain. Nakahanda na ang ating tithes and offering. At bukod pa doon, marami po tayong ministeryo. Amen. Maraming ministeryo na tinutulungan, na pinagagamitan na lahat ng ating pera. Tayo po ay may meron din mga pledges. Mga kapatid, reminder na po sa araw nito ay February 2 na kung saan meron po tayo mga kapatid na nag-pledges ng monthly. Hinihintay po namin yon sa araw na ito. Ibigay na po natin yung ating mga pledges. Kung ito po ba ay weekly, every 2 weeks, or every month. Huwag po tayo magpatumpik-tumpik. Patuloy po tayo magtiwala sa Panginoon. Ibabalik naman po niya lahat sa atin. Di po ba? Ang sabi ng Proverbs 16:3, trust in the Lord, whatever you do, and your plans will succeed. So, sa Lord ang tagumpay. Bakit hindi tayo magbigay? Amen? Kaya nga po, mga kapatid, huwag po tayo manghinawa na magbigay ng ating tithes and offering, ng ating first fruits. Magbigay na po tayo. Hindi ba buhuli ang lahat? Amen po? At sa araw na ito, tayo po nga po ay magbigay na ng ating the best. Nakapagbigay na po ba ang lahat? At tayo nga po lahat ay manalangin. Hallelujah. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lord, marami pong salamat sa napakarami biyaya ang walang hanggan mong ibinibigay sa amin, Panginoon. At tinuruan mo nga po kami, Panginoon, na huwag maging sakim, Panginoon. Pagkos, ipunin namin ng aming mga kayamanan dyan sa kalangitan, O Diyos. Ibigay namin ng tapat ang aming tithes and offering, O God. Ang aming first fruits, Lord, ay italaga lamang namin para sa iyong gawain, Panginoon. At wala pong ibang maluwalhati kundi ang tanging pangalan mo lamang, O Diyos.
Maraming maraming salamat, Lord, sa bawat kapatid na patuloy na nagbibigay. Patuloy mo rin pong pagpalain. Pataasin ang antas ng pamumuhay ng bawat kapatid, O Diyos. Ang bawat prophecy ng lingkod ng Diyos ay matutupad sa bawat isa, O Diyos. Kung kami nga lamang po, O Diyos, ay patuloy na susunod at mananampalataya sa iyong mga kautusan. At gagawin namin hindi lang sa salita, O Diyos, kundi sa gawa, Panginoon, ang lahat ng ipinag-uutos na mo sa amin, O Diyos, lalang higit nga po dito sa aming pagbibigay. Hallelujah! Maraming maraming salamat po, dakilang Diyos, at tanging magamit lamang ang lahat ng perang ito upang maligtas, Lord, ang mga kaluluwa na hindi baligtas sa mga oras na ito, Lord. At sa iyo lamang po, Lord, lahat ng papuri at pasasalamat sa tanging pangalan lamang po ng aming Panginoong Jesus. Na bawat isa ay magsabi ng Amen. Amen.